Ang wika ulit ni Melvin. Napagmasda ni Rita ang mukha ng kanyang biyanan at kitang-kita niya ang pagsusumamo nito. Akala niyo ho ba kaya ko kayong patayin? Sagot ni Rita kay Mauricio at dito ay bumuhos na ang kanyang damdamin. Dad, masayo ko pa nga naramdaman ang pagmamahal. Sa kabila ng mga galit ko, ikaw lang yung nagpapakalma sa akin. Sa tuwing nagsasalo tayo sa isang higaan, mas ramdam ko yung pagmamahal mo kesa sa pagnanasa mo sa akin. Yung love na nililimos ko sa pamilya ko at kay Melvin. Dad, ikaw lang yung nagbigay. Ikaw lang yung nagbigay ng limos sa puso ko. Isang pag-amin ang nilabas ni Rita, kasabay ng bugso ng kanyang damdamin. Na in love si Rita sa ama ng kanyang mister. Dad, sa mga yakap mo ko masaya. Sa mga haplos mo, sa mga halik mo, sa piling mo, doon ako napanatag. I'm sorry. Dahil sa galit ko, nakalimutan ko na mahal na pala kita. Doon ay lalong nanlumo si Melvin. Dahil mahal niya naman talaga si Rita. Doon ay bumuhos na rin ang kanyang damdamin. Biglang tumayo si Rita. Ibinaba ang baril at isa-isang binalik ang kanyang suot. Dito ay kalmado na rin ang kanyang damdamin. Napatingin siya kay Melvin, kay Sheena, at kay Mauricio. At dahil walang suot ang biyanan, ay lumapit roon si Rita para bihisan. Sa ganoong paraan, ay tila pinapakita niya na inaalagaan niya ang matanda. Pagkatapos, ay tumungo na si Rita sa pinto. Melvin, let's end this. I let you go. Wala nang dahilan pa para mabuo ito. Seryosong sambit ni Rita. Sa nangyari ay tila tuluyan ng nasira ang lahat sa kanila. Kapwa sila gumawa ng mabibigat na kasalanan. Sa pagbukas ni Rita ng pintuan, hayop ka, Rita. Hindi kita mapapatawad sa ginawa mo sa akin. Ang wika ni Sheena na nooy hawak na pala ang iniwan niyang baril. Pero matapang na tumindig lamang si Rita at tiningnan si Sheena. Pinahiya mo ko. Hindi kita mapapatawad. Ang sigaw ni Sheena. Sa sandaling yun, isang putok ang umalingaw-ngaw sa katahimikan ng umaga sa isang village. Napahiyaw si Melvin. Agad napasandal si Rita sa dingding at napahawak sa kanyang kanang braso kung saan niya naramdaman ang init na dumaplis doon. Kasabay ng pagtalsik ng kanyang dugo sa pader at sa sahig ng kanilang bahay. Agad dumaloy ang dugo sa kanyang kanang braso. At dumaloy ito hanggang sa kanyang kamay. Agad ding inagaw ni Melvin ang baril kay Sheena. Pero sa kabila ng kaguluhan sa loob ng silid ay may napansin si Rita. Dad? Mahinay na tawag niya kay Mauricio. Doon ay nakita ni Rita ang unti-unting pagbagsak ng matanda. Kaya naman agad siyang lumapit rito para saluhin ito ng kanyang mga braso. Dad! Sigaw muli ni Rita. Napalingon naman si Melvin kay Rita nang sumigaw ito. Doon lang nila napagtanto na tinamaan din pala ang matanda sa pagbaril ni Sheena. Humarang pala si Mauricio nang makita nitong babarilin ni Sheena si Rita.
At dahil sa malapit ang distansya ng baril sa matanda, ay tumagos ito sa kanyang dibdib, na siyang tumama naman sa kanang braso ni Rita. "Dad!" Malakas na pagtawag ni Rita sa matanda nang ito'y kanyang masalo. Hindi agad makasagot si Mauricio, dahil talagang nasira ng bala ang kaloob-looban niya. Kasabay pa nito ang paglabas ng dugo sa kanyang bibig. "No, please. No." Iyak ni Rita na nanginginig pa. It's okay, Rita." Hirap na pagsambit ni Mauricio. Kasabay noon ay dinampi ang kanyang kanang kamay sa kaliwang pisngi ni Rita. "Please, Rita. Forgive us. Forgive us." Naghihingalong wika ng matanda. "Ituloy mo yung buhay mo at magsimula ulit." Muling sambit ng matanda. "No, please don't go, Dad. Dad, I love you." Rita, start again. Mahinang wika muli ng matanda na may kasamang matamis ng ngiti. Tila nagkaroon ng kapanatagan ng matanda nang marinig ang huling sinabi ni Rita. At ilang saglit ay nalagutan na ito ng hininga. Doon ay lalong bumuhos ang damdamin ni Rita. Kasabay din noon ay ang pagbuhos ng kanyang luha. Noon ay lalo niyang naramdaman ang pag-ibig niya sa matanda. At ngayon ay nawala din ito sa kanya. Binigyan na lamang niya ito ng matamis na halik sa labi at sinabayan ng mahigpit na pagyakap. Dito nagsimula ang pagbabago ng takbo ng buhay nila. Nakulong si Melvin sa pangyayaring yun dahil sa isang buhay na nawala sa kanyang pambababae. Si Sheena ay na-diagnose ng severe depression na halos mauwi sa pagkasira nito ng ulo. Hindi naman nagsampa ng kaso si Melvin kay Rita dahil alam niya sa loob niya na siya ang punot dulo ng mga kaguluhang yun. Inako niya ang lahat ng kasalanan. Lumipas ang 1 taon. Sa mainit na lugar ng Celta. "Melvin, may dalaw ka." Tawag ng isang bantay. Agad namang pinagtaka yun ni Melvin dahil wala naman siyang inaasahang dalaw ngayon.